Hello mga kakusina! Ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kusinerang bulakenya. Panigurado ang ilan sa inyo ay miss na itong i-share ko ngayon. Ang ating all-time Pinoy favorite summer treat na Iskrambol or Scramble. Kahit ano pang spelling yan, basta favorite natin yan. Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin. Ito na mga kakusina ang ating homemade scramble. Yes, excited na akong matikman. Kung namiss mo na rin ang scramble, abay, itry mo na rin ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!